So, good morning mga katuba. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. So, ngayon mga katuba, shout out muna tayo. So, shout out ko sa Als of Paul is o shout out ko sa mga teacher Eugene, Pimson, Daculos. O shout out ko kay Ma'am Jubilin Romeo, District Als Coordinator. O shout out ko kay Karen Chay, Jomare Kagalawan, shout out sa ibuda sir. Shout out po ko kay Mary Grace Jimena Dalapag. Shout out po ko kay Maria Con Loruno, shout out sa ibuda ma'am. Shout out po ko kay Raymond Salcido nga ako ang amigo. So shout out po ko sa ako ang mga subscribers, viewers, mga likers. So shout out ko sa inyo da tanan. Kinsa tong wala pa naka-subscribe sa ako ang YouTube channel no? Subscribe na mo para updated mo sa ipang-upload ako nga mga video. So ngayon mga katuba, punta na ako ng dagat do no? So hindi na natin patagalin to. Let's go. So mga katuba, nandito na ako sa dagat. Kaso malabo lang yung tubig. So i-try lang natin kung makahuli ba tayo ng kasag. So simulan na ako mga katuba. Samahan niyo ako. Malabo. Talo man katuba. So, nakahuli ako ng isa. Liit. Kasi sobrang labo yung tubig mga katuba. Mga katuba, kahuli ang isa, kinagat pa ako mga katuba. Sakit. Kagatin ko rin. Coba kasi ito. Oh, no. May inahuli ako, mga katuba. Ito mga katuba oh. Kinagat ako. Nakagat na naman. Sobrang sakit. Di bale kasi nahuli na naman. Abdos. Sobrang sakit. Nakatakas.
Laki sana, nakatakas lang. Adlok mag-skupon, maak. Sakit kayo. Ay, nakahuli ako ng isa. Wow. Ngagat naman. Oh, katubaw. So, mga katuba, lipat tayo sa itaas. Kasi malabo yung tubig. Kasi yung tubig, mga katuba, paakyat na. Galing sa dagat yung tubig. Papunta dito sa may pispan. Kaso malabo lang, mga katuba. Yan o. Labas tayo dito. Try lang natin yung taas. Yung tubig galing sa dagat, mga katuba. Doon, dito papasok. Malabo yung tubig. Kita nyo naman, mga katuba, no? Malabo. Malabo, pumunta ako dito kahapon. Kaso hindi lang ako nakablaga hapon dito. Ganda yung tubig kahapon, malinaw. Try natin ito sa taas. Maya. Ano lang? Ito na, mga katuba. Baka maliit lang kasi malabo yung tubig. Hindi na ako nakahuli kasi sobrang labo din na yung tubig eh. Alimango? Alimango nakuha mo? Kasag. Oh, kasag. Meanwhile, So kanina, mga katuba, hindi ako nakahuli ng mga kasag. So nanginhas na lang ako. So yung kinason yung nakuha ko, hindi ko lang nabidyohan kasi malalim yung tubig, walang tagahawak sa kamera. So umuwi na ako, mga katuba. Umayan kunti, umuwi na ako. Maligo muna ako ng dagat. So ito yung nahuli kong mga, ngayong nakuha kong kinason. Nangasag ako kanina, kunti lang yung nakuha ko. So naisipan ko na manginhas na lang ako. So nanginhas lang ako doon sa ispan. So pasensya na, hindi ko nabidyohan kasi walang umawak sa kamera. Kasi nasa gitna ako ng ispan. So ito, maligo muna ako ng dagat, mga katuba. Init na. Ano siguro yung oras ngayon ay alauna na siguro. So mga katuba, karating na din ako sa aming bahay, mga katuba. So pakita ko sa inyo yung nahuli ko or nakuha ko. Ito, kinason. Kasi namana ako kanina, wala akong nahuling kasag, wala akong nakuhang kasag. So nanginhas na lang ako, kaso hindi ko lang nabidyohan kasi nasa gitna ako ng pispan. So
Ito mga katuba, hindi ko na lang ipakita sa inyo yung pagluto ito mga katuba kasi bukas ko pa ito lutuin, lalamingin ko pa to para lumabas yung mga buhangin sa loob. May buhangin sa loob to. Ilamin ko muna. So kayong salamat sa inyo ang pagtanaw, no? So diha at tataman. Kayong salamat.